Philippines! Good morning! Good morning everything! Good morning guys! So ngayon guys, maligo tayo kasi aalis po tayo. Magpunta tayo sa isang bahay kasi maghakot ng gamit. May mga konting gamit pa doon na dapat hakutin. And also magtapon kami ng basura na mga furniture. Ilagay namin yung ibang furniture sa labas. And then, para hindi tayo mahirapan mamaya. And, so yan, maglagay kami ng basura sa labas. And then, kailangan ni Tami ng tulong, guys. Kasi, yung ibang mga furniture mabigat, diba? Kaya, puntahan natin. And then, babalik kami dito mamaya. Iba-ibang sasakyan namin. Kasi, kailangan kong mag-drive. Diba, papunta doon. So, time check, it's almost 9 o'clock. It's 8:53 na ng umaga. So, ngayon, guys, tapos na po tayo naligo. Ano na? 10 o'clock na ng umaga. And napag-isipan ko, tumawag ako kay Tami, sabi ko sa kanya kung malalaki ba yung mga furniture na itatapon kasi ano siya tomorrow is Friday. So, tinanong ko si Tami kung ano ba siya, kung malaki ba, kung kaya ba niyang itapon doon sa labas. Sabi niya kaya daw niya. So, sabi ko, ipakita mo, ayaw niya ipakita. I think malaki. So, sabi ko, hindi na lang ako pupunta doon. Kasi kapag pupunta ako doon ngayon, aalis siya. Pupunta siya sa kapatid niya. Kasi kailangan niyang i-drive yung asawa at saka yung aso patungo sa vet. Kasi yung aso kasi nila is talagang kawawa na talaga. Masakit na yung paa maglakad. So, kailangan nilang dalhin sa doktor, sa vet. And then, andin yung asawa niya hindi makapag-drive kasi malabo na yung mata. Hindi na makakita kasi may ano siya sa mata So, ida-drive siya ni Tami patungong vet and then pauwi. And then kapag pupunta ako doon, wala si Tami. And then yun, mag-ano ako doon, walang ginagawa. So, and then balik na naman kami dito. So yun yung ano, sabi ko wag na lang. And nag-defrost din ako ng ano guys, lamb para kay mamaya, para may makain kami. Dito siya. And then, yun. So yun lang yung ano, ganap. And, sobrang ulan. Kaya doon si Tami kasi may ulan. And then, dito din ulan. So, yun yung drama ngayong araw. Ulan ng ulan. So, ang gagawin ko po is, itong mga ito, nilabhan na pala ito ni Tami. Yung pillow hindi. Pero itong mga ito, magagandang mga gamit sa bahay, yung sa table. Yun. So, hindi naman ito magagamit, guys. Itapon lang din yan. Itapon lang din ito. Ito magamit ko din ito ba? Ilan lang ito. Anyway, so, ito din i-keep. Kasi gusto ko i-keep ni Tami. And I will see you later kasi, yan. Mamaya pa man si Tami din makabalik dito. Nag-ano ako kung i-transfer ko tong mga couch. Kasi yung upuan dito, gusto kong i-transfer sa wall na yan. Ito na naman tayo sa mga iniisip natin kung anong gagawin. Kasi wala masyadong uupo. Wala masyadong uupo dyan. Ako lang yung taga-upo dito. Pero wala masyadong mag-upo dyan. So, gusto ko siyang i-transfer somewhere na sila lang dalawa and then may table sa gitna kasi so, time-lapse tayo dito, guys. So, yan. Dito tayo time-lapse. Time-lapse tayo, guys. Nag-iba na naman yung utak natin. So, yan.
Hi guys, I think okay na yan dyan siya. Pero yung furniture guys, gusto kong i-paint yan. I don't know. Ayaw ko ng puti kasi puro na lang puti. Gusto ko yung dark blue. Maganda na blue. Hindi yung basta-basta na blue lang na blue. Pero maganda yung shade na blue. Gusto kong i-paint yan. Yan, yun yung gagawin ko pag mainit na. And then, itong massage chair, ano ako, kung saan ko ilagay, dito ba sa gitna or sa bedroom. Kasi kapag sa bedroom ko yan ilagay, pag may bisita kami, kasi alam nila may like family ni Tami, gustong-gusto nila yan gamitin. Ayaw ko namang pumunta sila sa bedroom namin. Diba? So, I will tell Tami to put it here. And then, yung dito, wala ng laman. So, gusto ko lang sa inyo i-share kasi ganito yung utak ko. Gusto ko kung may utak pa itong mga furniture na ito, galit na ito sa akin kasi kahit saan-saan na sila napunta. So, magtataka na naman yung si Tami. Anong ginagawa mo dito? Nahihilo na yung furniture natin. Si Roxy nagtatago sa bedroom kasi alam niya na nalulukan naman itong ina ko. So, ang gagawin ko is bibili ako ng carpet rug. So, kailangan ko siyang bilhan ng like magandang rug dito. So, anyway, hintayin ko na lang si Tami, guys. So, hindi tayo alis. Paiba-iba talaga yung isip ko. Hindi tayo alis. Dito lang tayo sa bahay. Hindi na lang ako magpunta sa Filipino store. Kasi sabi pa ni Tami, this coming Saturday, it is Holy Week. Holy Week na ba, diba? Holy Week na. So, this coming Saturday, hindi daw magpunta yung kapatid ni Tami sa isang bahay. So, hindi na lang kami magpunta doon. And, Sunday, hindi din. So, yun. Oh, meron pala akong announcement. Oh, no. We will do announcement mamaya. Mamaya, pag andito na si Tami, mag-announcement. Meron akong announcement sa channel ko. And I will announce it later, guys. Pag andito na si Tami, okay? Para naman, part siya sa ano natin. So, nakalimutan kong nag-defrost pala ako ng lamb. So, ngayon, anuhin natin siya. Ilagay natin siya dito. Para ilagay natin sa... Kasi para may makain si Mister. Boy. Hello. This is not for you. Ang cute ni Habs. O, tumindig talaga dyan. This is not for you, boy. This is for Dada. Tignan nyo yan, guys. Ganyan yan siya. This is not for you. This is not for you, boy. This is not for you. I'll feed you after this one, okay? Holy cow. Hi, Bob. This is not for you. That's not for you. Oh my goodness. You're so cute. So, lutuin ko to, guys. Mga 5 o'clock. Almost 5 o'clock na. I-season ko lang siya. And then, pakainin itong si Habs kasi parang ano talaga. Parang walang hindi pinakain. Binali ko tong damit kasi hindi naman hindi naman siya madumi. So, balik. Pasensya na guys kapag pabalik-balik yung damit ko. Kasi mahilig ako magbalik-balik. Lalo't na pag hindi dumi. Masarap magbalik-balik ng damit, lalo't na mga paboritong color ba, mga burgundy, gano'n. Yan, ano siya guys, ang mahal ng lang na ito pala. Ano yung binili ni Tami na ano ako? Yung ano, lamb, tawag mo. Maganda naman siya. And then, lagyan ko ng konting tubig ito para hindi siya mag-dry. Yan.
I'm going to embargo the credit card of Tammy. Kasi, nakauwi na siya guys. Andito na. So ngayon, dala ko galing sa sasakyan. Kinuha ko yung bag na galing sa Frozen. Doon sa isang bahay kasi dinhandahan namin pa lagay dito yung mga pagkain. So ngayon, sabi ko long time ago, 'di ba, marami kaming steak na naging freezer burn, hindi na makain yung iba, nasayang yung pera. Sabi ko, no more steak. Sus, ginoo ko guys. Dala ko ng bag, bigat. Sabi, hala, 4 na turkey, malaki. Yung turkey na ready to cut na, luto na siya. Para sa kanila, and I get that. Para sa pusa at aso. So ngayon, sabi ko, ano sa ilalim? Sus, ginoo ko guys, ang daming steak, naka-file. Sabi ko, animalis ka, hindi ka nakikinig ha? Hindi ka. Guys, nagalit ako guys, kasi okay lang sa akin kapag ganon, kapag nilagay mo siya sa ziplock na, yung parang sinisealed. Hindi man sinisealed guys, madali yung mag-freezer burn, ilang months lang sira na yun. So ang gagawin ko is kain tayo ng steak, luto tayo ng steak, imbita tayo ng tao. Sino guys, and then sinabihan ko siya, embargo yung credit card mo. Your credit card is cut off. Sabi pa niya guys, matagal na yung mistake na yan. Sa freezer, sabi ko, ayaw, wag mo akong lukuhin kasi yung freezer doon sa New Rochelle, inano ko siya yung, alam ko na kung anong laman, kunti na lang yung laman at saka walang steak. Sus, natawa siya. Sabi ko, I'm not gonna give up on this conversation kung hindi mo sa aminin. Natawa siya. Sabi niya, yung tawa niya, kigwa talaga. Yung tawa niya is parang ano, yung parang, kasi alam niya na binawalan ko siya ngayon, no credit card. Hey, give me your credit card. Give it to me. Hoy, liar man, Han. You're such a liar. No. No, huh? No, you are. Why is it freezing? Cold. It's snowing a little bit sa labas. My goodness, yung ano ko doon, yung pichay ko. So, yan guys. Natawa siya guys kasi alam ko talagang naglalay siya talaga. Kasi alam niya galit ako sa mga, kasi ang daming nasasayang na steak long time ago. Kunan na natin siya ng credit card. No, hindi. Joke lang yan guys. Yung credit card kasi. You crazy lying. They're not new, and they were in the drawer. I just been there last week. The other week. How did you not see that? I just been there the other week and carry some stuff. Other week? What other week? And I know what is brand new Ziploc, and I know the cut of it is from Costco. Don't even hand, because the smile you give me before and the laugh you give me before, it tells me. It's not from Costco. And why didn't you see it the last time you were there? Oh my God. Ang dami guys. Alam niyo ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 steaks. Hindi yung joke. Parang nagpa-party. 12 steak plus yung roast beef. Okay, Saturday. Anong ano guys? Sa birthday ko na Saturday. Hindi Saturday guys. Malapit na yung birthday ko. Ilang taon na tayo? Secret. Tagnain ninyo guys. Tagnain. Hulaan pala. Hulaan ninyo guys. So, hula-hula tayo. So, yun. So, pagbalik ni Tammy, mag-usap tayo tungkol sa ano, yung announcement natin, okay? So, for sure na ano na, alam na ninyo sa title. Natawa ako kay Tammy kasi doon niya nilagay yung massage chair malapit sa fireplace. Laba-laba tayo, guys. Laba tayo, guys. Maglaba. Ang dami na kasing labahan, eh. Sabi ko sa kanya, don't close this kasi may basa siya. Amoy, kapag ano, i-close mo, maamoy. Sabi ko sa kanya, don't close it. Darling. I-close talaga niya, eh. Sabi ko sa kanya, do you have a laundry? She said, you're asking for a laundry? I have a lot of laundry. Right there, oh. Dito daw. Ito. Sabi ko, oh, I forgot that we have laundry basket. Puno na pala. Mga colored yung nilagay ko, guys. Kasi marami ditong black. Ang dami ko na palang labahan, guys. Hindi ko na malayan. Hindi ni pinilay.
my God. Tingnan nyo tong isa. Tignan nyo yan. What do you think you're doing? I just took the cover of the couch chair. There you go. What do you think you're doing over there? Russian nuclear sub is coming. What's up, guys? This is advance announcement. So, the plan is going to take 10,000 pesos and distribute it to 5 people. And she can tell you how she's going to pick those 5 people, because I don't know. Yeah. So, this is announcement, guys, advance, because, you know, and then I will announce the winner. I don't know, guys. You tell me, yes. I'm gonna, this is 10,000 pesos, so I'm gonna, do I have to give it 1, 5 people, or 10 people? So, give me your eyes. Keep talking. Seriously, I'm always doing that. I'm always this loving. So anyway, guys, so you tell us, is it okay to give it 1 person or it's unfair to others? I'm gonna do it 5 people or 10 people. So I'm gonna have a comment section which one is like a lot of people will say something like what is the best. But we're gonna do giveaway 10,000. But this is just an announcement, guys, ha. Probably we won't reach. I don't know when we're gonna reach. It's still very far. I'm just telling you that this is what we're going to do when She'll we lay it out either evenly between 5 people, or of course maybe, even. or maybe she gives one person 5,000 pesos and then puts the other 5,000, splits it among 4 other people. I don't know. Yeah, that's a good idea. But yeah, so we will let you know when we hit. We still malayo pa, guys. But yeah, so that's our announcement. We're gonna do giveaway 10,000 pesos. Kung aabot tayo ng 100. If we get there. If we get there. She's been going down, so maybe not. So, okay, guys. Hi, guys. Now I'm gonna go get my ice. Okay. Thank you. So, anyway, guys, we're gonna end the vlog. What are you jumping for? I'm not getting you anything. So, I'm going to end the vlog also. So, yun lang yung announcement. I know matagal pa yun, guys, pero gusto ko lang i-announce siya ahead of time. Iniisip ko pa siya kung paano siya ibigay. Isahan or half 5,000 isang tao, or hati-hatian yung 5,000. Iwan ko. So, let's guys, basahin ko yung mga comment ninyo, guys, kung ano yung best. Kasi hindi ko alam. Kasi kapag isang tao lang yung manalo ng 10,000, hindi parang unfair sa iba. Gusto ko ma-split. Pero I will read your comment. Kung merong magko-comment tungkol sa giveaway na ito. Pero malayo pa to, guys. Ilang ilang kimbot. Pero, iwan ko kung aabot tayo dyan. So, yun. Salamat, guys, sa panunood. I will see you guys tomorrow. Pahinga lang kami. What are you doing? What is that? The black label? Hala! That's a weird one. Show it to them. Shivas. Huh? Just Shivas. What is that? Showish? Shivas Regal. Let me see. This is, guys, oh. It's Tanduay. Tanduay Ram! Whiskey. It's a whiskey. Well, what do you think Johnny Walker is? Is this brand new? Yes. Okay, because it's not gonna pop. Ah. So yun, guys. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Bye. Good night. Good night, guys. Naglaba pa ako. So, bye.